Maga aangkat ang gobyerno ng 35,000 metric tons ng isda para tugunan daw ang kakulangan ng supply nito sa bansa. May unang balita si Bernadette Reyes. Pambihira, pero hindi lang miminsang nangyari ang ganitong pagkakapadpad sa baybay ng sangkaterbang isda na talaga namang biyaya dahil banye-banyera ang napupuno. Pero kahit sa labas ng ganito mga pagkakataon, mayaman sa isda ang Pilipinas, lalot na papalibutan ng malawak na karagatan. Kaya kabalinto na ang maituturing na hindi pa rin self-sufficient sa isda ang bansa. Kapag kinumpara sa demand, lumalabas na kulang ang supply ng isda sa bansa ng mahigit 165,000 metric tons ngayong taon. Para mapuna ng kakulangan, 35,000 metric tons ng isda ang i-import simula October 1 hanggang December 31. Bukod pa sa 442,000 metric tons na inaangkat para sa mga dilatang isda. Ang sabi ng BFAR kailangan kasi magpatupad ng closed fishing season o ban sa pangingisda sa ilang lugar sa bansa. Kahit ganito kalawak ang ating pangisdaan, kailangan natin siyang uh, sustainable yung mapangisigwaan. Para masiguro natin na yung ating fish stocks sa karagatan ay may pagkakataon na makapagparami. Pero uh, long term goal natin ay maging uh, self-sufficient tayo. Sinagot din ng BIFAR ang pahayag ng isang grupo na hindi kailangan mag-angkat kung hindi lang nasasayang ang 40% na mga nahuhuling isda ng mga Pilipino. Sobra isda, kaya lang hindi napapakinabangan. Eh, hindi lang kakulangan ng post harvest facility. Isa rin doon yung handling, you know, yung handling mismo. Halimbawa, yung mga mga isda natin pumunta sa dagat, walang yelo. So pagdating nila dito, kahit ano, pag mo yung sa post-service facility, masumahan na rin ang quality. No? Direktiba yan ng ating Pangulo na magkaroon ng mas marami pang cold storage facilities para sa pagkakataon na marami ang ating huli, may means tayo para imbakin sila. Kakabit ng hamon sa supply ang mas mataas na presyo na ramdam sa palengke. Sa tala ng Department of Agriculture, umaabot hanggang 240 pesos ang kada kilo ng bangus sa ilang pamilihan sa si Metro Manila, habang hanggang 160 pesos naman ang presyo ng tilapia. Dito sa Marikina Public Market, may mga pwestong nagtitinda dito sa halagang 170 pesos kada kilo. Nabaha po, naubusan bali na kahirapan po ng supply ng isda. Kapag yung wala po talagang sariwa, napipili po kami sa frozen po. Bukod sa epekto ng mga bagyo sa supply, may epekto rin sa presyo ang mga oil price hike. Ito ang unang balita, Bernadette Reyes para sa GMA Integrated News. Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan nyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.